Ay, chill muna si Marky Waray. Saan complete abay? Ang gulong mo. Dito, sa may TV yan. Para kita si Mother Earth. Yan, si Mother Earth. Shoutout po sa lahat ng mga ano natin dyan. Subscriber. Wala akong magawa mga kauray, kaya ayan, nag-live tayo. Musta? Mustang araw? Magmamahal na araw na. Wala kasi akong upload, kaya mag-live muna tayo. Wala isang cellphone ang sasawa ko. Shoutout pala sa asawa ko. Mark Ficalas, tsaka kay Mark John. Shoutout kay Mark John. Mark John, uwi na ikaw. Wala akong paninda mga kawaray, kaya naglabor muna ako. Dami kong linaban. Yung damit ko, linaban natin kay wala yung ano natin, asawa natin. Misis ko wala dito. Nasa probinsya nila. Umuwi. Kasi namatay yung kapatid niya. Nag-live lang tayo para makuha ko na yung mga kawaray yung ano, yung $10. Kailangan ko makuha, ano na, naka $6 na ako eh. Kailangan na lang ng $4 para makaano na tayo kay YT, maka-request ng pin para sa sahod. Sa sahod natin sa ano, sa YouTube mga kawaray. Salamat po mga kawaray sa mga subscriber natin dyan. At sa mga ano pala, kay J. Kalaksan, sa shoutout sa iyo sir. Saludo, lakas mo talaga maglarong basketball. Sana panoorin nyo mga kawaray yung mga video nating na-upload ngayon sa ating YouTube channel. Mahaba lang. Kaya pagtiisan nyo lang muna. Ay, shoutout po sa unang nanonood. Mega love shoutout po sa buhay na manong nanonood dyan. Sino kaya to? Baka si Mark Ficalas to. Oy, nawala agad. Napadaan lang. Shoutout sa'yo. Dumaan ka lang. Para sa $10. Alay natin. Makuha na natin yan. Tagal ko na sa YouTube. Hindi ko pa nakakuha yun. Wait lang, patayin ko lang yung tubig. Okay, maingay. Wala pa rin nanonood Tagal ko kasi hindi nagla-live, kaya hindi kasi na tuloy-tuloy kasi ang live natin mga kawaray, hindi natin natuloy-tuloy, kaya yan, medyo nangangapa tayo ulit, kaya ano lang natin to, push lang natin para magkaroon tayo ng sahod na kay YouTube, para makasahod tayo, mag-request tayo ng pin. $4 na lang mga kawaray, sana suportahan nyo naman, konti na lang, konting-konti na lang yan, ilang panood na lang yan para ay, kay AQC TV. Hello po. Shout out po, madam, sa pagpasok sa aking live. Thank you very much. Solo muna tayo ngayon. Mega love shout out po. AQC TV. Shout out po. Salamat po sa pagpasok sa aking live. Naka-live ngayon si Hindi ka pa monetize. Monetize na po ako. Ma'am, monetize na po ako. Ano na lang, yung dollars na lang po, yung $10 para makuha ko po yung $10.
para maka-request kay kay YouTube, kay YT para makuha ko yung pin, para mabigyan tayo ng pin. Yun na lang po ang kailangan ko. Kailangan ko makakuha yung yung $10 per salary mo. O sana po pag na po yung umabot ng $10 po, mag-request po ako ng pin po kay kay YT ngayon po, tapos katapos nun po paabutin naman po ng $100 para magkaroon na po ng sahod, para magkasahod na po. Gets nyo po ba ang pagkaano ko? Para magulo Salamat po sa pagpasok. Kahit 2 hours to, kaya siguro to. May load naman yata to eh. Shoutout sa mga kasamahan ko sa vendors. Shoutout sa inyong lahat. Congrats pala kay paring Jobin. Na kuha na ni paring Jobin yung motor. Congrats sa'yo, pre. Haha, gets ko. Okay. Kala ko hindi mo gets eh. Kay Tree Vlog Unlimited. Shoutout po, sir. Solid ka talaga. Naka-live po kasi siya ngayon. Kaya hindi siya makapasok ngayon. Congrats, pre. Haha. Thank you. Thank you po sa pag-congrats. Hindi pa naman nakukuha. Pa lang. Naka $6 pa lang po ako eh. Kasi nung mga ilang nakarang araw, mga karang taon, nung November, December, hindi po kasi ako nag-focus dun sa YouTube ko, kaya hindi ko pa nakukuha yung $10. Ngayon lang January ako nag-start ulit na mag-upload ng mga videos. May mga videos naman po akong ina-upload nun sa YouTube ko nung January, November, tsaka December. Kaso mga short video lang. Hindi siya talagang video na Ngayong January lang ako uli nag-upload ng mga Kaya nagkaroon ako ng $6 na, may $6 na ako. Iwan ko magkano palitan dito yun. Pero kailangan po pabutin po ng ng $10 para ka-request kay YT ng pin para maibigay sa akin. Nakaano na ako dun. Monetize na po ako, ma'am. Mahirap din po kasi ang ginagawa ko kasi mga kawaray, yung halimbawa mag-request kay Google kung paano ayusin ang monetization. Nag-node lang po ako sa tutorial ng mga vlogger na mga maliliit lang. Pinanonood ko lang, sinundan ko lang po yung kaya nakuha ko yun, nagawa ko ng ma-monetize. Mahirap pag hindi ka manonood sa mga videos ng ibang vlogger na nag-tutorial about sa mga about sa halimbawa, ikaw kung monetize ka na tapos mag-a-apply ka monetization, kailangan mo manood muna ng mga tutorial na mga ibang vlogger para marami po akong pinanood ng mga nagba-vlog na mga nag-tutorial vlogger. Tinandaan ko lang yung ginagawa. Gawin mo kasi noon, pag halimbawa monetize ka na ma'am EQC TV, pag monetize na po kayo, manonood po kayo ng mga tutorial ng mga ibang vlogger po para hindi kayo mahirapan. May isang cellphone kayo, halimbawa gamit mo to isa, tapos may isang gamit ka, papanood mo, susundan mo lang siya. Maintindihan mo naman yun kasi hindi naman binamadali. Lang po yun, dahan-dahan lang para matuto. Ganun lang ang ginawa ko mga kawaray. Kaya natuto tayo about dito sa YouTube. Yung pag-thumbnail din. Pinanood ko rin po yan sa mga tutorial na mga vlogger. Pinanood ko po yan. Lahat yan. Dating lang ako, nanonood lang ako kay Japper Sniper. Shoutout kay Idol Japper Sniper. Nanonood lang ako nun. Na-inspire tayo dun kay Idol nung nag-lockdown. Kalakasan niya ng channel niya. Shoutout pala kay Pobreng Worker. Pobreng Worker, sana pumasok ka dyan sa aking live. Hindi yata alam ni Maripe na nag-live ako. Matagal
Matagal pa akong mamuni. O matagal ka pa mamumuni niya pero kailangan mo lang talaga magpursige. Mag-upload ka lang na mag-upload. Kasi 'di ba ang short video ngayon, ano na nga po 'yun, yung talaga may ads na po 'yun yung short video. Malaki rin nakuha ko sa short video, marami akong in-upload. Upload ka lang ng upload basta nasa content mo. Diyan ka naman sa probinsya niyo eh. Marami kang magagawa diyan. Malay na, kasi ako po wala pa kasi nag-aano sa akin, nagpo-promote ng channel ko sa mga ibang vlogger na matataas na nakakaano, kayang i-promote ang channel natin. Eh ako ano lang eh, sariling sikap lang at saka doon sa mga dati kong grupo sa GC sa Team Kaagapay kala Ma'am Helen. Si Ma'am Helen yung founder namin doon eh. Kala Tatay Rani, kay Gilbert Sanggutan Vlog, Borda Vlog, Pobreng Worker, Kinit, tapos si Borda Vlog, at sa lahat pa, ay, di ko nga alam kung makuha kong inyong requirement. Kaya po yan. Ang ano mo lang, ay, ilan na po ba ang subscriber nyo, ma'am? Kailangan nyo po yung ano, para pag maano kayo, halimbawa pag namuni kayo, kailangan nyo makamit muna yung subscriber na 1,000, tapos yung WH 4,000. Kaya nyo yan. Marami namang, pasok lang po kayo lagi sa mga nagla-live, tulad kala ano, kay 3 Vlogs Unlimited. Di ba si 3 Vlogs Unlimited, araw-araw po nagla-live. Dapat po kasi kayo ma'am, araw-araw din po kayo nagla-live. Ako nga nung baguhan pa lang ako, hindi pa ako muni. Ginagawa ko, nagla-live lang ako nagla-live. Minsan 2 oras, 1 oras. Malaking bagay yun, malaki ang bibigay sa inyo yun. Malaking tulong sa mga na tulad nating maliliit lang na ano, YouTuber. Kaya pag nakuha ko yung $10, 4,000 na po. Yung subscriber nyo, 4,000 na. Kayang-kaya yan. Hindi abot ng December, kaya mo nang mapaabot ng 1,000 subscriber yan. Basta pasok ka lang sa mga ano, live. Lalo't nagdidikitan yung ang gagawin nyo kasi ma'am, ang diskarte nyo ma'am, unahan, halimbawa, na pumasok po kayo sa live ng mga ibang malalaking nagla-live, LS. Ang gawin nyo po, unahan mo na sila pong dikitan at mag-iwan po kayo ng bakas doon. Kung nakaiwan kayo nun, babalikan kayo nun. Kahit sabihin natin, ngayon po kasi, pag nag-ano ka po, ako dati, baguhan ako, ilan pa lang subscriber ko, 500, ano pa lang, 200. Ang ginagawa ko, pag nag-ALS, halimbawa, mas malaki pa sa yung subscriber, ang gawin mo dun, ikaw na mismong dumikit, tas mag-iwan ka na lang ng bakas. Kaya yun, para pag halimbawang siya nag-live, pwede mo siyang pasukin doon, tapos mag-comment ka ganyan-ganyan. Magbabalikan ka, marami kang makukuha na ibang subscriber galing sa sinubscribe mo. Ganun po yun, parang rotation lang, parang ikot-ikot lang. Ganun lang ang gagawin. Ako, pa lang subscriber ko, 1,700. Maliit pa yan. Kasi nahinto po kasi ako ng November at December kasi kalakasan sa pagtitinda ng prutas, kaya nag-focus muna tayo dun sa ano. Sana maintindihan nyo ma'am, para pag gusto nyo talagang porsigihin nyo lang po. Sa akin niya, ilang taon na to po ma'am. Nung nagawa ko tong channel ko ata, 2020. Nung year na ngayon, 2023 yata. Mahigit 3 years na po itong channel ko, pero nagtiyaga lang ako. Malay natin dito tayo magkaroon ng Tsaka alagaan nyo po yung ma'am, yung account nyo, yung Google account nyo. Huwag nyong hayaan mawala yung password ng account nyo. Kasi pag nawala, hindi mo na nakalimutan nyo po, ay mahirap solver yun, mahirap anuhin yun. Pero pwede kaya pa yan halimbawa na kalimutan mo password mo. Ang ginagawa ko kasi po, ang akin, yung password ko ng account ko, sinusulat ko sa notebook. Kaya ang gagawin mo, yun din rin ang gawin mo, madam. Gawin mo rin po yun yung ina-advise ko sa iyo, na yung account nyo sa Google account sa YouTube mo, isulat mo sa notebook. Para may para may halimbawa nakalimutan mo na malalaman mo na yun ang password mo. Madali lang pag gusto mo. Yun ang ginagawa ko, yung Google account ko, nakasulat talaga sa notebook. Para pag once na
magkaroon ng ibang cellphone, mabubuksan ko dun sa iba. Tapos pwede mo siyang panoorin po sa tutorial. Marami po nag-tutorial dyan. Thank you po sa tips. Oo, walang problema po. Tayo lang din naman magtutulungan yan eh. Marami ka po dyan magiging magagawang vlog dyan sa inyo. Probinsya yan. Dito sa Manila, nakakahiya lang minsan kasi mag-vlog eh. Kasi madaming dami nang-aasar mga kaibigan ko. Mapang-asar pa naman iba. Pero, gustong gusto ko talaga makamit ko yung Yun lang inahangad ko, yung makuha ko yung $10 lang para maka-request ng pin kay YT. Pag nakuha ko na yun, pin, halimbawa nakuha na natin mga kore yung pin, bubuhay na natin yung $100 para makasahod first salary. Pag nakuha ko man yun, ay, laking bagay yun. Bigay tayo ng blessing sa ibang Paano mo makukuha yun? Eh, ang gagawin po nun, pag halimbawa nakuha ko ng $10, magre-request po ako ng pin, kukuha ka po ngayon ng ng bank account. Bank account po, kukuha po kayo, mag-a-apply kayo sa mga bank account na diyan sa diyan sa kung saan may bank account, pwede ka kumuha po doon para kasi kailangan po 'yun eh. Kukuha ka ng bank account para para doon nila ni YouTube yung magiging sahod mo. Kasi baka ma-demonetize kapag mo. Sabi kasi yung doon sa pinanonood ka na tutorial, pag 4 na beses po yan, pwede ka mag-request ng pin. Halimbawa kung nakuha mo ng $10 na $10 na nga, $10 makuha mo. 4 na beses ka pwede mag-request ng pin kung hindi pa na dumadating sa iyo. Kung hindi pa dumadating, pwede mo siyang pag alam pa 4 na beses na nakapag-request ka hindi pa nakuha, pwede mo direct mo po dun sa post office ng post office. Dito lang naman ako eh. Dito ko man yung channel ko. Salamat po talaga sa pagtambay mo, ma'am. AQC TV. Salamat po sa Mga busy kasi yung iba dyan eh. Nagano lang ako sa akin channel para para magkaroon ako ng ng $10. Kailangan ko kasi makuha yun. Pag nakuha ko ng $10, mag-a-apply ako sa BDO or kung saan pwedeng may yung pera kung halimbawa. Kaya nagpo-post ako ng mga short video. Ikaw po ma'am, pwede ka mag-post ng mga short video lang. Kayang-kaya nyo po yan. Marami nang pwedeng magawa dyan eh. Wag lang po yung ito pa, advice ko sa iyo ma'am kasi nagsisimula pa lang kayo sa tulad ko rin nagsisimula. Advice ko lang to sa iyo ma'am, share ko lang po. Ang po, bawal din po mag-upload, mag-video ng mga away. May short video ako. Nakikita ko nga sa mga short video mo. Ganito po, bawal po mag-upload ng mga away. Bawal ng tugtog na hindi di angkop ng ng YouTube kasi makaka-copyright yan nun. Ingatan mo nyo po yung tugtog ma'am, tugtog. Music, tugtog. Kailangan nyo ingatan po yung kasi makaka-copyright po kayo nun. Bawal din po sa mga hayop, halimbawa nagkakatay kayo ng manok o katay kayo ng baboy, bawal ipakita yung pagkatay. Pwede mo i-blurred. Yung pag-i-edit, di ba? May nag-i-edit po yung parang blurred. Shoutout po sa dalawang nanonood dyan. Iba blurred mo lang. Pwede mong hindi mo isama yun. Yung pag tapos nakatayin, saka yun. Basta bawal ang dugo. Kasi baka ma-strike ka ng YouTube. Ako, ingat din ako sa mga ganun dati. Pinanood ko muna yan. Kung paano ang diskarte sa YouTube. Kung paano ang sistema ba. Kung anong mga bawal. Yung music talaga, pinaka dyan. Music talaga nakakapag-copyright. Ang dami ko dati, baguhan pa lang ako. Naglalako ako mga kawaray. Lalako ako bistik beat. Lahat na nadadaanan ko, bibidyo ko lang. Tapos ngayon, may nadahagi pa akong mga kantang, halimbawa, pinuntahan namin lakuan, may mga kanta. Hindi ko napapansin yun. Hindi wala sa akin yun.
Ang dami ko pang copyright, umabot ata 20 copyright. Kaya ang ginawa ko nun, inayos ko po yung copyright ko bago ako nag-ano. Sip, sip ako dun, maliban sa music, haha. O, yung music po, basta halimbawa ang music, ingatan mo lang. Yung ano po, yung, halimbawa pag may mga copyright po kayo, ang sa pag-ayos niyan sa Chrome. Hindi po kasi ako magaling sa mag-tutorial, pero napanood ko sa mga nag-tutorial yan sa YouTube. Sa Chrome po inaayos yung copyright. Doon po yung copyright claim na mga copyright claim, doon po yung inaayos sa Chrome. Doon ko lang din yung pinanood ko lang din sa ano yung YouTube eh. Mga tutorial ng mga vlogger. Pinanood ko lang yung paano ayusin ang copyright yun. Sinundan ko lang din siya, nakakuha ko naman siya na bago ako nag-apply ng monetization, inano ko muna po yun, inayos ko muna, tinanggal ko muna yung mga copyright. Mayroon kasi adjust dun eh, kasi hindi ka pwede mag-apply kay YouTube na pangarami kang copyright. Sa 20 atang copyright ko nung naayos ko. Hindi ka bibigyan ng ano, monetization ni YouTube pag yung mga copyright mo hindi mo ayusin. Kailangan mo, bago ka mag-apply, kung halimbawa ma-monetize ka man ma'am, bago ka mag-apply, tignan mo muna yung lahat ng ano mo, ng sa YouTube mo, yung mga video mo kung may mga copyright claim. Kapag may copyright claim, ayusin mo lang yun sa Chrome. Sa Chrome ka mag-ano. Gagawin mo doon, ano ba yun? www.youtube.com. Ganun lang ang ano. Basta panoorin mo ma'am sa mga ano, nag-tutorial ma'am para matuto kayo yun. Doon mo talaga kailangan magkaroon ng ano, idea about about sa YouTube. Salamat po sa pagtambay ma'am. Kay Ma'am Elsa Vlog, shoutout Ma'am Elsa Vlog, sana may pumasok ka. Okay po, salamat. Walang problema, tayong tutulungan diyan sa mga about diyan sa mga ano, sa mga tawag nito sa YouTube na yan. Ako naghirap din kaya ako diyan sa aking ano. Nakaka-stress din minsan yung YouTube. Pag halimbawa hindi mo ganong ano, hindi mo siya napapanood sa mga tutorial, mahirapan ka. Kailangan mo talaga may tutorial kang panonoorin para sure ba na kaya mong ano. 'Di ba may nakita po kayong ano, join button na ginawa, yung join button sa channel ko. Mayroon na pa kayong napapansin na may join button. Inayos ko rin po 'yun sa ano, sa may tawag nito, saan ba yun? About sa ano yun, saka dun sa hilera ng monetization, meron yung mga nakahilera dun. Aayusin mo rin yun. Pag halimbawa monetize ka na, pag monetize lang, pwede mo siyang gawin yun. Para may join button. Oo nga, may join na. May join button na yan. Yan, inayos ko rin yan. Doon din ko yun sa tutorial ng mga vlogger yan sa mga napapanood ko. Sinundan ko lang din yan. Kayang-kaya mo yan. Basta may dalawa kang cellphone, kayang-kaya mo yan sundan. Ginawa ko noon, pinanonood ko, tapos sinusundan ko lang. Nag-aaral. Sa akin na lang talaga ang mga kawarayang kailangan ko talaga yung $10 na lang talaga po. Yun lang. Para maka-request ako ng pin. Pag natanggap ko ng pin, yun. Kailangan ko na mag-ano ng video. Meron ako dito mga kaibigan. May kaibigan din akong vlogger dito. Nakasahod na nga yun eh. Si AKP Bicolano Vlog. Pag halimbawa nakuha kong $10, patulong lang ako dun kung paano madali lang, hindi ka mahihirapan ma'am pag nagtanong-tanong ka sa mga na marurunong sa YouTube. Ingatan mo lang talaga, yung the best dyan, pag lumago yung channel mo. Hindi natin alam yung panahon tayo, nandito lang tayo sa baba. Nasa baba lang tayo ngayon, bigla lang tayo nag-boom. Meron kasi minsan yan, mga kawaray, minsan meron tayong video na may talaga dyan, magpapaangat sa ating channel. May isang video tayo na magagawa natin video na doon tayo mag-go-grow. Yung sa akin nga, yung kay Rian, yung Morales, yung
tugtog dito sa Novaliches. Napanood mo naman ata yun, ma'am. Yung sa 5K. Doon ako na-inspire lalo mag-vlog noon. Shoutout po sa dalawang nanonood. Lalo ako na-inspire doon sa pag-vlog. Kasi, ang laki ng tanggap ko yung, siyempre, mga malilit lang tayong YouTuber. Nakakuha ko ng 5,000 subscriber, 5,000 views. Ay, ang laking bagay po talaga. Napakaganda karamdam na pag gano'n ng Yan si STB. Baka kilala niyo po ba si STB? ACTV pala. ACTV. ACTV malakas ang dating mas malaki pang ko diyan. Malaki pang tawag nito, malaki pang subscriber ko diyan. Pero siya tuloy-tuloy siya sa kilala niyo po 'yun. 'Yun. Ang dati mas malaki pa ang subscriber ko diyan. Pero ngayon, tingnan mo, ang laki na ng channel niya. Umabot na ng 3,000 subscriber mahigit. Kasi panay po siya live. Ayun gawin niyo, ma'am. Para makakahatak kayo ng mga subscriber. Live lang po kayo ng live. Upload lang ng upload. Minsan kaya, ako nga, nung hindi pa ako monetize, napakasipag ko mag-vlog. Mag-upload siya, mag-vlog. Nung na-monetize ako, tinamad ako. Tinamad ako. Pero ngayon, nung bagong update si YouTube, di ba yung short video yung nasa TikTok? May TikTok po kayo, yung mga video nyo dun sa TikTok, pwede mo ipasok dun sa YouTube. Makikita mo naman yung pag may copyright, tanggalin mo na agad. Pag mo na-upload, kung may copyright ka agad. Nag-live ako pero nahiya ako sa private ko na lang. Ay, wala manonood. Pag private mo po yung live nyo, ma'am, wala manonood sa'yo. Kung ang manonood lang po yun, yung mga subscriber mo. Huwag mo pa-private. Huwag ka mahiya. Kapala na mo ka. Ako nga, nahiya nga rin ako mag-vlog eh. Mas maganda talaga nagla-live kasi nandun ka lang sa mismong lugar nyo. Kaysa naman yung yung nag-video ka sa labas. Minsan nakakahiya. Pero ang daming subscriber. Maraming mga vlogger na hindi naman ganun kalalakas ang channel. Pero matigas na mukha. Focus lang. Ang gusto mo talagang makuha yung 1,000 subscriber. Kaya mo yan, 400 ka na eh. Mga yan, yung nakadikit, na mga dumikit sa yung mga subscriber, mga solid na yan. Once na gumanda yung channel mo, basta ang gawin mo talaga, advice ko sa iyo, ma'am, once na nagpasok ka sa mga live, gawin mo dyan, unahan mo po silang dikitan, lalo na umaabot 1,000, mahigit, 2,000, 3,000, yan, unahan mo mga dikitan. Ako, kahit mas mababa pa sa akin yung subscriber niya, dinidikitan ko agad. Kasi iwan ka lang ng bakas, para pag halimbawa nag-live man sila, pwede mo siyang pasukan, di babalik sa iyo yun, dagdag pa. Parang di ko na din na-practice magsalita sa YouTube. Hindi. Ako nga hindi naman ako ganun hindi naman ako talagang magaling sa mga ganyan, magsalita. Lang, basta napapanood mo sa mga YouTube yan, basta mga solid subscriber ka talaga sa mga ini-idol mo. Tulad kay Japper Sniper, kilala mo ba yan? Japper Sniper. Yun, nagporsige sa akin mag-vlog. Hindi pa ako sinabihan nun Ako, doon napapanood ko lang. Kasi raw vlog ang niya vlog eh. Kahit mag-vlog siya mag-vlog ng kahit anong vlog, panonoorin pa rin ng mga tao. Marami siyang subscriber. Mag-aabot na ng 1 million eh. Kilala nyo yun, ma'am? Japper Sniper. Pag hindi mo nyo pakilala, subscribe nyo na. Yung sikat, Japper Sniper, search mo. Japper Sniper, mabot na magwa 1 million na siya. Yun? Malakas ang channel yun. Tsaka yun, pag gusto ko nga, balak ko nga dun mga kawaray, gusto ko rin sponsor kung may kunting pera man lang ako. Ito yung tumatawa. O yung lakas tumawa, yung ginagamit ko minsan pang edit, yung patawa. Yun, magaling yan. Nagpo-promote ng mga channel yan na kahit maliliit na subscriber ka pa lang, mga 400, pag may mag-sponsor ka dyan,
Basta nakita niya, na ano, ipopromote niya channel mo. Yung ano ko, si Pobreng Worker, na, panood mo ba yung sa short video ko yung shout out ako ng ano, nung pumunta si Pobreng Worker dun sa short video ko na inedit ko, na shout out ako ni, ano, shout out ako ni Jabber Sniper, yan nga, magaling yan. Maano yan, matulungin yan. Ang daming mga vlogger na maliliit na tinulungan. Hindi pa nga ako naipopromote yan. Pag naipromote nga ako niyan, baka ano, kumanda ang channel ko. Taga Batangas lang yan, Bukana Vlogger. Siya yung ano doon, yung founder ng ano. Sir, ano ka rin, mag-comment ka rin doon, malay mo, mapansin ka din. Natawa ako sa kanya. Dati kita ko kung siya sa FB. Sa FB. Dating sa FB lang. Ano yan? Driver ng ano. Dating yung driver lang yan. Nagkaroon lang ng lockdown kaya umano yan yung channel niya dyan sa Bukana. Dahil sa charity niya, lumakas siya lalo. Ngayon, mayaman na. Sumasahod na ng kalahating milyon. Tayo kahit sumahod lang tayo sa isang buwan ng 5,000, napakasaya na yun. Parang daig mo pa yung ano. Nakakatawa naman talaga siya. Nakakatawa. Kulay yun eh. Siyempre, tayo, kahit hindi tayo nakakatawa, may magagawa pa rin tayong paraan. Mayroon tayong talaga, ito masasabi ko sa iyo, ma'am. May magagawa tayong video na yun ang magpapaangat sa atin. Kaya gumawa ka lang ng video para sa malay mo. Yung video mo, gumanda lalo yung channel mo. Mayroon kasi malay mo, ano yan? May nag-message Marco yata to. Wait lang ha. Hindi. Akyat lang sa kahoy dito ha. Akyat lang sa kahoy. Ang dami mong magagawa dyan. Nasa probinsya ka. Hanap ng nyug ha. AQC TV. Marami magagawa dyan, ma'am. Dami kang magiging content dyan. Wala ka ba mga kilala dyan vlogger sa inyo? Wala kang kilala dyan mga vlogger. Sa amin, sa probinsya namin dun sa Leyte, ang daming vlogger dun na mga waray din. Hindi pa ako nakakauwi dun kasi wala pa tayong budget eh. Pag may budget na makakauwi ako dun. Dami kong gustong gawing video kaso hindi ko magawa kasi kailangan talaga ng budget. Sa akin, simple lang mga vlog ko. Kahit hindi ganun kagaganda. Na-upload ko. Malay lang natin magkaroon ng views. Pag hindi pa sila muna, tulong-tulong lang. Sabi ko sa iyo, sa mga nagre-release nga, pasok ka. Yan ang magpapaano sa iyo, magpapagrow ng channel mo. May mga pumapasok sa aking live, pero lang, tambay lang. Saglit lang na panood lang. Mga subscriber ko siguro to sa palengke na nakikisilip lang din sa live. Diyan nga, dito nga sa palengke namin, Dumalay Street, pag halimbawa mayroong yung channel, nag-grow, tas nagkaroon ng magandang sahod, baka magsisi-vlog yan eh. Gumawa ng YouTube channel yan, mga yan. Siyempre, kasi nakaka-inspire yung tulad halimbawa, yung kaibigan ko si Bicolano Vlog. Sumahod na siya. Tapos nakwento niya sa akin. Meron siyang video na umabot ng 100,000, mahigit mag 200,000 na nga ata ngayon. Video ngayon. Yung video niya. Yun nung nagpasahod sa kanya. Dahil sa isang upload niya na dumami ang nanood. Kasi di natin masabi yan. Kasi bigla na lang yan. Kaya ako nga pinupokus ko, mag-upload lang ng mag-upload eh. Kahit short video, upload ka lang para
malay natin kumita tayo diyan sa ano, pagba-vlog. Meron nga akong video mahaba yung sa larong basketball. Diyan, oh. Marami nag-subscribe sa akin na ano, mga naglalarong basketball kay shoutout kay J Kalaka Kalaksan. Yun. Nag-comment sa akin video na ginawa ko sa ano niya, sa videos ko, sa laro nila. Nag-comment. Ayan. Dagdag din siya subscriber. Kung di man siya mag-subscribe, dagdag din siya views. Ganun lang yan. Di naman tayo di naman natin kailangan ng ganong kalaking sahod. Yung gusto ko lang kasi dito, magkaroon ba ng simpleng buhay para halimbawa kumita man tayo dito, kumita tayo buwan-buwan, meron tayong pang budget. Makahanap tayo ng dalay natin, dito tayo makahanap ng pang bili ng bahay. Ay, sana all. Pan-negosyo ba? Makahanap tayo dito, makakumita tayo. Ay, shoutout po sa dalawang nanonood. Patamsak mo naman pala, madam. Hindi ka pa pala nakatamsak. Patamsak naman po. Andiyan ka pa? Lakas yung isang cellphone dito, nasa asawa ko eh. Dinala niya. Nasa probinsya sila sa Maasin Leyte. Sayang, ganda sana doon. Mag-vlog. Maasin Leyte. Ibig sabihin yan, ano yung iyong tamsak? Like ha, sorry ha, katulog. Yung tamsak po, yung tamsak po, pa-like ba? Oh, yung like nga po. Ba't ganun, di makita? Tambay lang ako dito. Sige, okay lang. Salamat ha. Ano yung tamsak? Like, sorry, nakatulog. Okay lang. Hindi, yung tamsak po nun, po siya? Like, ayan, naka-like. Thank you po sa pag-tamsak ha. Yan ang diyan sa mga LS. Dati nga, hindi ko alam sa mga ganyan eh. Napapanood ko lang, pinanonood ko muna kung anong tamsak, ibig sabihin ng tamsak. Yung harang nga, hindi ko rin alam yan dati eh. Yung harang pala nun, ibig sabihin pala ng harang. Yung ads ba? Yung commercial ba sa YouTube ng mga pinanonood mo. Tulad ng sa akin, may commercial. Ads po ang tawag din. Anong tawag din naman sa kanila? Harang, yung mga nag-LS. Tanghaling tapat kasi. Kaya wala. Pabutin ko lang itong mga 1 hour para magkaroon ako ng Itambay mo lang muna cellphone sa live ko. Okay po. Di ko talaga alam yung iyong mga words eh. Sa YouTube. Sa YouTube, sabi ko lang, okay, okay. Ganun pala yung harang. Yung ganun na harang. Yung ibig sabihin, halimbawa, nag-live ka po. Ngayon, pagka-live mo, tapos sabihin sa'yo ng pa-jacket naman, pupunta ka lang sa moderator. Pupunta ka lang sa moderator. Meron naman siya doon na pipilian eh. Lalagyan mo siya ng jacket. Moderator. Para ma-jacketan mo siya. Tapos mayroon din yung, halimbawa kung gusto nila ipin mo yung channel mo, ipipin mo yung sa ibabaw. Wala lang kasi ako cellphone dito nasa asawa ko pa na mayroon lang ako. Pero pakita ko sana sa iyo. Minsan kasi panoorin mo din sa mga sa mga tutorial talaga. Malalaman mo yung mga about sa mga ganyan. Take me to your love. Dati malakas na tong live ko dati. Kawaray.
na monetize ako. Lakas niyan. Umabot ng nanonood dyan 20. Minsan umabot 30. Dati. Na ano lang kasi ako, hindi na kasi ako nag-focus sa pagla-live nun. Kasi nung November tsaka December nga, nag-focus ako sa pagtinda. Kaya kumita naman. Kaya nakabili ako ng bagong cellphone. Itong ginagamit ko ngayon. Yan. Yan ang remembrance ko sa pagtinda. Bago kong cellphone. Bibili pa nga ako ng isang cellphone pang playlist lang. Pang ano. Pang dikit-dikit sa mga pag nag-live ako. Ngayon wala kasi eh. Walang ano dyan. Wala kang tawag nito. Walang cellphone. Nasasawa ko. Tatlo lang cellphone namin eh. Salamat sa pagtambay ah. Saglit lang. May bibilihin lang ako. Tambay lang kayo dyan. Pa-like na lang ng mga kawaray. Yung hindi pa naka-like. Pa-like po. Hindi yata napansin ng asawa ko. Baka tulog. Kaya hindi nanood. Ay, salamat po sa dalawang nanonood dyan. Pag mag-comment ka na lang po para shoutout kita. Shoutout sa mga kasama ko sa vendors. Baka mga kapwa vendors ko yan. May inspire din po yan mga kasama ko dyan sa vendors. Pag nagsahod tayo sa YouTube, doon maano rin sila, magkakaroon sila ng idea, pwede rin kumita. Mahirap din pero kailangan lang natin ano. Ay, Marife, shout out kay Marife Kalas. Saan si Mark dyan, mine? Tulog na si Mark dyan? Una kong basher, asawa ko eh. Basher ko, asawa ko. Mine, palike mine. Palike mo, buksan mo rin yung isang ano. Buksan mo rin yung isang cellphone ni Mark yan. Baka may load naman yata yun eh. Tulog kanina pa. Nakatulog ka no? Kanina pa ako naka-live. 30 minutes mahigit. Palike ako. Like mo naman to. Nakaano na ako eh. Meron akong $6 eh. $6. Kailangan na lang $4 para ano. Para itambay mo na lang yan dyan para ano. Para maka-request na ako ng pin. Patamsak naman. Remember me. Tulog kanina pa. Oo. Patamsak kumain. Tamsakin mo, day. Tambay ko lang yung cellphone ko. May maliligaw din yan mga tiyan. Ay, shout out sa inyo. Daanan mo lang cellphone live ko para magkaroon ako ng revenue. 5 hours ko kaya to. Kaya. Ano oras na? What time is it? 2:31 ang oras. I see that. Nakaano na ko. Mag-isang oras na. Ngayon lang pumasok si mamay. Sometime. Ay, ganun. Wala. Oy. What is that? Nawala yung ano. Ano pindot ko? Ayun.
Thank you po sa tatlong nanonood siya sa dalawang tangsak tuloy. Tamsak diyan. Like pala, like. Salamat po sa pagpasok. Para sa aking $10 para makuha ko na. Kailangan ko makakuha ng $10. Hoy, salamat po sa 4 tamsak dyan. Thank you very much. Nagkakaroon tayo ng views. Nanood sila nanay, May? May? Nanood sila nanay? Shout out kay nanay. Nay, shout out. Kay Marlo. Shout out kay Marlo. Marlo, butiti. Marlo. Magbalik na ikaw dong sa Manila dong. Uy, salamat sa tatlo, 6 na tamsak dyan, tsaka sa 2 nanonood. Natapos ko lang maglaba kaya nag-live tayo para makuha natin $10. Tambay ko lang to. Tambay lang natin to. Oh, 7 tamsak na. Ay, ano to? Alam ko na itong ginawa ni Maria Faye. Sino kaya mga nanonood na yun? Sabihin mo sa akin, ganyan pag-ibig. Kailangan kong magkakuha ng $10 para magkaroon ng malinaw yung ano. Hello guys. 9 tamsak na. Ang galing talaga ni Marifay. Marifay. Uy, magwa 1 hour na. Nag-i-give si Marlo asan. Marlo? Si Marlo, wag. Ikaw ang gumawa ng tamsak niyan, May? Live ko kaya natutulog ako. Sino yun? Wag mo na i-comment yun. Wag mo na i-comment, man. Sa isang cellphone naman pala yan. Okay lang yun. Okay, thank you, Maria or fake loss. Ba't siyam lang? 3 sa'yo. Anong yun eh? Siyam nga lang. Pasilip-silip lang yung iba natin tropa dyan eh. 10 thumbs up. Thank you sa 10 thumbs up dyan. At sa 1 million views, 1 million viewers. Take me now. Gutom na naman ako. May bili lang akong chicheria dyan ka lang ha. Sagutin mo lang yung mga papasok dyan. Saglit lang, bili lang. Chicheria. Dyan na ito.
Ngayon, saglit. Yan ang sabi niya. Oh, sino ba nandyan? Wala pa rin. Saan si nanay mo? Kain. Gatos. Kain.
May na signal. Loading. Kaya mo lang. Salamat po sa dalawang nanonood. Ilan ba yung binuksan mo? Yung TM pero naka-play naman. Dalawa ang ginagamit mo cellphone? Nandito pala yung cellphone ni Marlomay na. Paayos ko kaya to. Ay, LMR BMX Vlog. Mega law sa out po. Sila po host, thumbs up dan. Thank you. Wala. Wala akong ganong nanonood. Yung asawa ko lang yung nanonood. Salamat po ma'am LMR BMX Vlog sa pagpasok sa akin live. Salamat po. Naano ko lang yung $10 ko. Naka $6 pa lang ako eh. Tama ba yun, ma'am? Pag naka $10, pwede na mag-request, di ba? Ng pin. O kahit hindi ka pa naka $10, pwede ka na mag-request. Pwede ba yun? Nandito po ako, host. Tambay ko ito sa'yo. Wait. Sabihin ko mga kapatid ko. Okay, sige. Thank you po. Ano yun, host? Yung po yung $10 ko. Yung nakawa ko pa lang na sa revenue, naka $6 pa lang po ako. Hindi ba pwede na ba mag-apply yung naka $6? O kailangan talaga paabutin ng $10 po na para maka-request ng pin kay YT? Malakas na rin ang channel ni Ma'am Helen eh. Helen Parahe. Kunti nila makukuha na yung 1,000 subscriber. Nagme-message po pala yon pag nakuha mo ng $10, ganun. I see. Ganun pala yun. Hindi ko pa alam yun eh. Yun lang hindi ko alam eh. Naka 1K na ba siya? Wala kang cellphone kasi dito eh. Congrats kay Ma'am Helen Parahe. Shoutout pala. Siguro may pasok yata si Ma'am Helen kaya hindi nakapasyal. Ay, naka-live din pala si kay Ma'am Elsa. Elsa Vlog. Opo, nang message po siya. Bakit po? Wala ko pa pin. Wala pa, ma'am. Hindi ko pa nga nakuha yung $10. Kailangan kong makuha yung $10 para makuha ko yung pin. Naka $6 pa lang pa ako eh. Shoutout pala kay Yolamar Vlog. Mix vlog ba yun? Yolamar Vlog ba yun? Shoutout po. Taga dyan lang sa bayan. Sa may CI. Agoy, araw-araw ka mag-live at upload po, sipag at tiyaga lang sa YouTube, boss. Oo nga eh. Kuha ko na sana tong $10 ko kasi nung pa ako na monetize eh. Nung last year pa eh. September ba yun? Nung November tsaka December, hindi ako nakapag-upload na maayos kasi
Nag-focus ako sa pagtinda ng ano, prutas. Ngayon, January lang ulit. Kailangan talaga mag-live para ano, para makuha ko yung ano, $10. Takbuhan na naman yung mga pusat sa taas ah. Kain po. Piatos ng Pilipinas. Agoy last year ka pa po na namuni. Sige siya. Sige lang, sipag at tiyaga lang po. Sorry. I see. Naku. Bakit nawala? Ano nangyari? Agoy, last year ka pa po na muni. Sige lang, sipag at tiyaga lang ka lang na sa YouTube para makuha mo yung $10. O nakakamiss ang piatos. O nga po eh. Kaya nga po, Ma'am Ella Marmy Max Vlog eh. Kapag pag nagpa-upload, upload? Sabi. Yan, wala kasi akong cellphone dito. Nagpa-load ka, magpamember. Thank you po. Sige po. May join button na po ako eh. Wala lang members. Wala pa nagpa-members. Thank you po ah. Thank you Ma'am Ella Marby Mix Vlog sa pag-suporta. Bawi na lang po ako, magpapamember din po ako sa ano mo. Balikan kita agad. Pag nakuha ko yung $10, pamember din po ako sa'yo. Kasi yun na lang kailangan ko eh. Para makapag-request ng pin. Masahod na kayo ma'am, di ba? Ella Marby Mix Vlog. Wala kasi yung cellphone ko dito, nasa asawa ko, dinala nila sa probinsya. Maasin late. Kapag nagpa-load ako, pamember ako sa'yo. Thank you po. Wala kasing Gcash yung asawa ko eh. Number sana si asawa ko magpa-member. Wala siyang Gcash eh. Hindi naman pwede yung Gcash ko. May pangalan ko yun. Salamat po sa Tamsak 11, Tamsak, tsaka 4 na nanonood dyan. Tanghaling tapat, nag-live si Marky Waray TV. Tulog na mga tao. Ay, salamat po sa 5 nanonood. Oh, dumami na. Salamat Ma'am Ella Marby, baka ikaw po nag-ano dyan. Naghatak na mga manonood. Busy kayo Ma'am Ella Marby? May gawa po kayo ngayon? Ano?
Lakas yung cellphone. Mababa lang ang member mo. Same tayo. Sabihin ko din sa si Habi, magpa-member sa'yo para dagdag po sa'yo. Thank you po ma'am, Ma'am Ella Marby Mix Vlog. Salamat po sa pagpa-member. Mababa lang po yun, 25 ang pag-unang member. Ay, salamat po sa 7 nanonood, tsaka sa 11 thumbs up. Pa-thumbs up na lang po mga kawaray, para makuha na natin ang $10, para maka-request tayo ng pin kay YT. Ayan, si Borda Vlog po ba yan, yung hobby? Shoutout pala kay Tol Borda Vlog. Munin na ba si Borda Vlog, ma'am? Yung kasi nakahagip yung ano niya eh. Tsaka si Gilbert Sangkutan Vlog eh. Parang wala mga upload eh. O baka natatabunan lang sa mismong ano. Ganon kasi yung mga kawaray eh. Pag yung once na hindi mo na gano'n na papanood yung mga dati mong kasamahan, na sila na ilalim, napapailalim. Kaya mga pumapasok sa akin notification yung ibang ibang kadikitan ko. Patamsak po mga kawaray. Please, parangawan nyo na. Sumuko kayo kay mama, hindi kayo tumatamsak. Yan mama ko. Sa taas. Sumbo nga, bata. Sana may magpa-member na sa akin, sa aking channel. 25 lang yun eh. Ang gulo. Ang gulo. Ang gulo. Ang gulo mo. Ang gulo mo, Marky. Bay talaga ni Ma'am Ella Marby Mix Vlog. Tinambay niya yung cellphone niya. Nandiyan pa rin. Ba't ganun? Ba't ganun? Mahirap talaga po wala cellphone siya eh. Wait a minute. Ilam lang po akong tubig. Sayang yung linod ko nung sa ko. Linaro ko nung slide gaming. Timandanan kung dito ko na lang sana linagay. Sana na na tayo. Tanggap na ng pin. Init sa labas. Tanghaling tapat. Diyan lang po kayo. Tambay lang kayo dyan. Yung asawa ko andyan lang nanonood. Nagmamasid-masid lang yan. Nagmamasid-masid lang yung asawa ko dyan. Wala. Thank you. Thank you sa piatos na busog ako. Mine, ikaw mine, hindi ka magpapamember? Pamember ka naman mine. Number 1 kitang basher eh. Mababa lang ang member mo. Same tayo. Sabihin ko kay din si Habi. Magpamember sa'yo para dagdag sa'yo. Dagdag sa'yo po. Thank you.
Tambay muna tayo. Wala pa nagpapa-shout out. Pag may nagpa-shout out, saka tayo pupunta dyan. Bulaga. Ngulit lang tayo dito sa live natin. Wala nanonood eh. Ay, mayroon pala dalawa. Asawa ko siguro to. Ano no? Naka 1 hour na ako. 1 hour and 11 minutes. Mahaba na. Sana all. Maka 2 hours kaya to. Tapos play ko na lang mamaya. Ang ganda na ito. Dagdag views to. Kailangan lang talaga mag-live na mag-live. Premiere si Ma'am Elsa Vlog eh. Nagtsabay pa eh. Sana pumasok din siya. Kay Yolamar Vlog, shout out po. Mega love shout out sa iyo. Sana'y pumasok ka dyan. Sira mo ba sa akin? Hindi ko nagpapansin sa ano eh. Sa aking comment section eh. Sinisipin ako. Nangulit lang ako dito sa live ko. Kasi pasok na kayo, parang awan niya na. Parang awan niya na. Nagmakaawa si Mark. Yan, si Lamarby. Tinambay niya. Yun ang TM pero naka-play naman. Uy, heart. Ngayon o, sa'yo na. Yan o. Puso. Uy, Galicia, ang ingay nyo dyan ha. Galicia. Ingay ng aso namin, si Galicia. Shoutout po sa 3 nanonood dyan. Patamsak po. Ano pa lang mamaya, magluwas. Para bukas, Merkulis, mabili kaya bukas. Napasyal lang. Saglit lang siya oh. Umalis din.
Magluwas pala ako mamaya, mine. Balinsiyawak. Sabay yata sila Jubin mamaya. I-relax muna tayo, guys. Habang wala pa nagpapa-shoutout. Francisco. Mabuti nga lang 2 hours. No, isa't kalahating oras para ano, solid. Hello? May tao pa ba dyan? Ilang oras na to? Ilang tao ah. Si Mama yun lang siguro nandyan. Tulog na lang ako. Nanonood. Pag 1
1 hour and 30 minutes yung outro na to guys. Biyang gulay, biyang gulay. Hello. Hello po. Bili na. Ay, bili na. Muna kayo. Pa-shoutout na kayo. Miga love shout out sa inyong lahat. Yung out sa inyo yung nanonood dyan. Maraming salamat. Pabutin ko lang po itong mga quaray ng 1 hour and 30 minutes. Play lang natin para sa revenue natin, mga kawaray. Ganto ko po. Ilan mo? 23 na. Oy, shout out pa sa tatlong nanonood. May pangatlo na. May tatlong na nanonood dyan. Shout out. Sino kaya yan? Salamat po sa tatlong nanonood siya sa 11 thumbs up mga kawaray. Yung aso ko makulit na naman. Mag-comment lang po para shoutout po. Yung gusto magpa-shoutout. Shoutout sa mga kasama kong sa vendors sa palengke. Shoutout sa inyo. Sana marami na kayong benta. Ganito lang. Naka 1 hour and 20 minutes na ako. Dagdag na rin yan. Kay YT. Please naman, bigyan mo na ako ng Ayan.
1 hour and 25 minutes. Yo, patamsak mga idol. Dati kung tinuloy-tuloy ko lang ang pag-live na siguro. Maganda na sana ang ano ko ngayon. Chill muna tayo. Unboxing tayo guys, mga kawaray. Chining! May bagong cellphone si Marky. Kagibili lang nung January. Yung January. Ito yung binili ko daw, mga kawaray. Oppo A11. Yan, 8,000 po yan. 7,999. 50 MPE camera. Malinaw. Up to 4 gig extend RAM. 500. Yan guys, surprise. Guys, yan guys. Yan guys. Tiring, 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 tiring. Ano? Mag-live kaya ako susunod, magpalaro ako. Load. Lalagay mo dito. Hulaan mo anong laman. Guys, hulaan nyo. Anong laman to? Anong laman nito? Hulaan nyo. Ginagamit araw-araw. Bang! Anong laman eh? Ganda ng ano niya eh. Karton, solid. Sana makabili pa ako nito, kahit dalawa. Ano ba yan mga kawaray? Kunti na lang. 3 minutes na lang. I-out ko na. Buting ko lang ito ng ano. Diyan lang kayo. Manood lang muna kayo dyan. Alam mo na nagpapa-shoutout. Dito muna ako. Wish. Mag-wish yun. Uy, mayroong isa. Yung aso ni Marmar, nasa labas. Namamasyal. Wala daw kayo rito eh. Ito, pakita ko. Wait a minute. Ano ko lang. Aso ni Marmar. Nandito Marlo ang aso mo. Nahanap ka nga eh. Ang tawag niya. Kuya Marmar! Kuya Marmar! Panda! Chu! Chuchu! Panda! Panda! Chu! Ito guys, mga kawaray, gusto nyo bumili nito, aso namin. Galicia. Galicia. Shout out mo dali sila. Galicia. Panda. Chu. Chuchu. Galicia, shout out kay amo mo, si Mario Faye. Oh, yo, suplado mo ah. Last na ako, punta akong palengke. Kasama, sirado kita dito. Malinaw. Malinaw man na. Galicia. Galicia. Stoy. Supladong Galicia. Ayaw magmansin. Pagkain na.
Kumain ka sardinas din, ano? Kala mo, ha? Kala di ka kakain sardinas, eh. Bulaga. Dito muna tayo sa hagdanan. Tambay muna tayo dito. Maya pa tayo malabas doon sa palengke. Wala si Panda. Iwan ko nandun yata sa labas. Panda? Ay, shoutout kay Marlo. Marlo, ang pugi mo. Marlo. Wow. Nanonood si Marmar. Mar, balik ka na dong, di na dong. Ay, gagi. Nahanap ka ng mga kaibigan mo doon sa palengke. Nasaan na daw yung pinakapugi mong tabachoy-choy. Eh, ayop. Ganyan na nga. Ay, salamat po sa tatlong nanonood. Pag-comment lang po ang gusto magpa-shoutout kay Mark Joe Waray TV. Ay, Samuel BMX Vlog, mega love shoutout po. Tamsak Dan host. Thank you. Thank you, Sir Samuel B. Mix Vlog, thank you po. Salamat sa pagpasyal. Kanina pa ako nag-live, eh. Nandito kanina si Ma'am Ella Marby Mix Vlog na pasyal. Ay, thank you po sa 12 thumbs up, tsaka 3,000 million in the house. Mega love shoutout po. Hadi Ila. Oh, wala na po siya, eh. May pinuntahan. Ay sir, baka gusto niyo pong magpa-member sa aking sa aking button, ay join button. Pa-member na po kayo pag gusto niyo po. Ano lang yan, mura lang, 25 lang. Para makamit ko yung makamit ko yung thank you po sa kaway-kaway. Para makamit ko yung $10. Pwede kayo pa-member po sa aking join button kay Ma'am Helen Parahi din. Madam, para member na po kayo. Bawi na lang ako susunod pag nakuha ko na yung $10. Magpa-member daw si Ma'am Ella Marby Mix Vlog. Wait lang, akyat na lang ulit ako. Mahirap dito sa hagdanan. Mamalaglag cellphone ko, mabasag pa, wala akong gagamitin. Ayan guys, tutur ko yung sa aming house na ruba-ruba. Sa aming house na ruba-ruba. Hindi, joke lang. Pero lang, mahalaga na may natitirahan. Ang importante, mahalaga na may natutulugan yung anak kong pugi. Gising na si Mark dyan, mine. Hoy Marlo, mag-comment ka dyan. Mag-comment ka pa, shoutout Kuya Mark. Marlo. Nanonood si Marmar. Mar, nandito yung cellphone mo, Mar, ah. Nagkaon man si Marmar. Anong kaon ni Marmar? Ni Mark dyan ba? Panda? Chuchu? Wala si Panda. Naglabas na naman yata. Naggala na naman ang aso na yun, ah.
Out ko na kaya to. Out ko na to. Ngayon, babay na. Out ko na tong ano ko, live. Kay maligo pa ako. Ano oras na? Alas 4 na yata. Alas 4 na ba? 3:22. Ay, yung may binabasi sa Malby Mix Vlog. Pwede natin dalawin yan. Pasyalan nyo, patamsak na lang mga kawaray. Mga kawaray natin dyan. Tamsak po si Sam Malby Mix Vlog. Nagbaba ng link. Nagbaba ng bahay. Wala tol yung ano ko dito tol eh. Wala yung cellphone ko, nasa asawa ko. Eh, sinabihan ko na ano yung nanonood naman siya eh. Patamsak na lang mine si Sam Melby. Magto 2 hours na. Habang live na to ah. Tol, baka gusto mo pa-member tol sa aking ano, join button. Pa-member ka na, 25 lang. Sa mga gusto magpa-member po, magpa-member na po mga kawaray. Para dagdag tayo, makadagdag tayo ng ano, revenue tuloy. Pastilan. Burada na. Thank you sa Melby Mix Vlog sa pagpasyal ah. Pasensya ka na kay nasa asawa ko yung cellphone, nasa Maasin sila. Maasin Leyte, kaya hindi kita mabigyan ng ano. Pero sinabihan ko na siya. Excuse me lang. Hatching, walang ligo si Marky Waray. Thank you tol ah. Tol Sam Melby. Kamit mo na ba tol yung ano? 1,000 subscriber? Jesus Maria. Naghatching na kayo. Ay, salamat po sa tatlong nanonood dyan. Comment lang po. Comment down below para ma-shoutout po kayo. Sabi? Host sila Gilbert. Sabihan ko rin. Sige, thank you po si Melby Mix Vlog sa pag ano. Sabi kay Tol Gilbert. Please lang yung gusto magpa-member po, magpa-member na po sa aking join button para po ay madagdag ang aking revenue, makuha ko na yung 10,000 US dollar. Kunti na lang, naka $6 na po ako. $4 na lang kailangan para makapag-request tayo kay YouTube. Ay, salamat po sa 5 sa 4 nanonood, tsaka sa 12 tamsak. Patamsak po yung hindi pa nakatamsak dyan. Nakapos na yung piatos ko. Magpa-member lang sa LMRB Mix Vlog sa akin. Sabi niya. Malit lang naman yun. 25 lang naman. Ay inaanahan. Ay bulol naman ako nung. Inaayan niya. Inaano pa. Ano pala yun? Ano daw yun? Inaanyayahan ko kayo. Ay sana'y mag-join mag-pa-member po kayo sa aking join button po. Kay Tatay Rani, napakasolid yung ano niya, yung ano na kay Tatay Rani, malakas yung channel niya. Marami siyang mga manonood sa inyong live. Solid talaga.
Nakapasyal nga ako nung nakaraan nun eh. Naglipa-live si Tatay Rani. Charge ko lang. Ano? Ba't ganun? Ay siya. Wait a minute. Gabing mainit. Ayun. Okay na. Charge ko na. Salamat po sa tatlong nanonood dyan. Thank you very much. Magto 2 hours na po tayo. 1 minute and 40 minutes seconds. 40 minutes. Si Tol Girl, si Tol Bubring Worker, hindi na nag-upload yata. Tahimik ang aking live ah. Wala mga madlang people ah. Bye. Bye. Shoutout po sa 4 na nanonood dyan. Naghihintay lang ako sa inyo. Sana ay pasukin nyo itong live na to. Kahit hindi masaya. Joke lang. Thank you for sa 4 million in the house. 4 million views. Ay, 4 million views. 4 na nanonood. Tsaka sa 12 thumbs up. Thank you very much. Pa-thumbs up naman po. Baka itong mga kasama ko sa vendors to. Ay iba na pa silip-silip sa akin live. Silip-silip. Ayaw lang nila mag-comment. Ahiya lang. Uy, salamat sa 5. Nag-5 agad oh. Ba sila Gilbert na to. Wala. 4 na lang. Hindi lang. Dagdag din yung views yun. Na-busy yata yun sila. Bored at kasi walang bagong upload. Ganun ba? Oo nga eh. Mga busy nga po sa Malby Mix Vlog. Ikaw tol, ilang na subscriber mo? Pagkatapos ko nito, dagdagan kita. Sa Melby. Bigyan kitang ano. Ilan na ba yung ano mo? Ano mo nga dito? Oh, short video tol. Pwede naman short video. Ilan na subscriber mo tol sa Melby Mix Vlog? Mine, nandiyan ka pa Mine? Comment ka nga. Muntahan mo nga yung ano, yung Sam Melby Mix Vlog. Pasyalan mo yan. Tamsak mo. Nung binaba niyang link or tawag sa ano, nag-LS bahay. Kalahin mo yun. Ay, Ninong Sam Melby Mix Vlog. Mega love shoutout daw, sabi ni Ma'am Elamar Mix Vlog. Thank you Ma'am Elamar Mix Vlog sa pagpasyal ulit. Alam ko busy po kayo sa trabaho nyo. Ako kasi wala akong tinda ngayon, bukas pa. Pamimili pa lang ako mamaya. Yung gusto po magpa-member na po, please lang. Bawi na lang po ako pag nakuha ko na 10,000, $10. Ay, 873. Wait lang, paabutin na natin ng ano yan. 870, kahit ano na. 8, bigay ko sa'yo. Ay, 7 kailangan para mag 88. Ihada, mega love shoutout po, sabi ni Sam BMX Vlog.
Sige tol, bigyan kita mamaya. Pagkatapos ka nito. Hehehos. Ay, sabi nga nila. Tawa siya. Nagmamakawan ako sa inyo ay. Host, pag moon, ano? Tawag nun? Ano daw? Okay lang po. Si Borda sabihin ko din, magpamember sa iyo. Thank you po, Ma'am Ella Mix Vlog. Dalawa lang kayo. Busy pa po ang pobre. Ay, pobre daw. Pare-parehas lang naman tayo pobre, ma'am. Hindi pa naman tayo yung mayaman. Kung nga, tinda ng tinda, di na nakakaroon ng ano. Mabuti nga, nakabili akong cellphone eh. Lahat tayo, kaya tayo nagsisikap kasi wala tayong pang ano. Hindi tayo mayaman. Hindi tayo pinanganak na mayaman. Kaya, mas masarap ang ano. Mahirap lang. Pero kailangan natin umahon sa buhay. Ganon. Ayun. Sir Samuel B. 873. Mamaya tol. Dagdagan natin yan. Wala kasing cellphone ko, nasa asawa ko eh. Mind, pasuyo mind, pala anuhan mo si Samuel B. Mix Vlog. Dagdagan mo ng ano, ng kaibigan. Tapos ito sa, tsaka ito sa Ma'am Ella B. Mix Vlog, solid to eh. Ito yung nagla-live ako, tsaka nag-upload, lagi nandyan yan. Thank you talaga mama. Lamok, ang laki. Sakto lang. Tanghali na ako nagising kanina. Mines, anuhan mo nga, dikitan mo nga to si Samuel B. Mine. Maya, pabutin ko lang 2 hours. Dikitan mo si Samuel B. Mine. Yan, Mix Vlog. Kaya si Ma'am Ella Marby. Yan ang ano mo, Marby Kalas. Yan, asawa ko yan. Nasa kanya yung dalawang cellphone. Ay, yung isang cellphone. 1K na yan para WH na lang kusang ko. Kaya yan tol, konti na lang naman, 873 bibigyan kita mamaya pag nakatapos ko mag-live. Samuel B. Mix Vlog. Mapapansin ko minsan mga short video mo eh. Hindi lang ako nag-comment. Si ano, J. Butal. Nag-ano pa ba? Nag-vlog pa ba yun? J. Butal. Kaya na yan, kaya naka-ano ka na, 873. Maya, dagdagan natin ng 5. Kasi nasa kabila yung isang cellphone ko eh. Magulat ka mamaya. Totoo yan, tol. Pag hindi kita dinagdagan, huwag ka na manood sa akin live. Promise. May isang salita tayo. 873. Pabutin natin yan. 2 hours lang to. Pabutin ko lang 2 hours eh. Kaya magligo pa ako. Magluwas pa kaming balintawak. Malaking bagay yan yung nanonood lang sila sa aking live. Malaking dagdag yan sa aking revenue. Yan na lang talaga kailangan ko guys, mga kawaray. Yung $10 talaga. Pag nakuha ko yun, sigurado na. May pag-asa ng sumahod. Tapos pag ma-approve ni YT, makuha ko na yung PIN para bank account naman na po problemahin. Kasi di naman pwede through GCash eh. May limit kay GCash eh. Malay natin, mayroon tayong views, mayroon tayong upload na videos na magkaroon ng magandang videong views, maganda. Karoon ng maganda. Ay, sigurado.
Kwartahan ni Mark Jo, Waray TV. Pero pag nagkaroon ako ng sahod, halimbawa lang, charity lang, tulong na sa mga natin. Paluto tayo, magluto tayong pagluto tayo ng pansit, pamigay natin ulit. Tulad ng pag-sponsor ni Ma'am Helen sa akin. Ay. Ano? Ano yun, tol? Yung si Joey Butal, ano meron? Ba't di mo dinelete ang message mo? Ay, nabasa ng CP ni GB Mix Vlog. Ganun ba? Sayang naman. Malakas, ano na rin yun, marami na rin siyang subscriber, malaki na rin eh. Last kong kita ka dun sa nagla-live pa rin ba si Gilbert Sanggutan Vlog? Paminsan-minsan na lang din siguro, no? Ay, salamat po sa 3. Patamsak naman po para madagdagan ng 12 tamsak natin dyan. 8 minutes na lang po para umabot tayo ng 2 hours kasi mag-out na tayo at may maliligo pa at pupunta pa ng Balenta. Wak, mamimili tayo para bukas may paninda tayo. Hindi na pa share si Ma'am Ella, si Elsa Mix Vlog Elsa Vlog pala. Hindi nakakapasok sa akin live yun Salamat po sa 4 na nanonood. Kasi Tol Bicolano Vlog. Ayun, Oragong Vlog na yan. Salamat po sa 4 na nanonood dyan. Mga iba dyan na pumapasok mga kawaray, yung mga natin dyan, mga subscriber natin sa palengke. Na silip lang sila kasi hindi naman sila totally talaga nabasag yung sipin niya, kaya itigil siya sa pag-vlog. Ganun, sayang naman yun. Mahal pa naman cellphone ngayon. Lalo kung wala kang trabaho ay hirap maghanap. Pwede pa naman yate paayos. Kaya nga ako, iningatan ko talaga gamit ko cellphone eh. Mahirap may wala ng cellphone. Wala kang mga gamit pang vlog. Thank you tol sa pagtambay tol May bigyan kita ng bihira na lang siya si Gilbert mag-live. Ganun ba? Tinamad na rin si Tol Gilbert sa pagbablog, pagla-live. Malakas na rin yung niyan. Marami na rin siyang manonood. Maraming pumapasok sa live niya. Si Borda din. Sa short video ko na lang nakikita rin minsan si Borda yung niya, mga kalapate. Kay Tol Gilbert naman yung sasabong mga manok. Sarap talaga kasi sa inyo, malapit kayo sa dagat. Sarap siguro may pag GoPro ang gamit mong cellphone. Ang ganda siguro makapag video nun. Ay, konti na lang. Naka 55 na. 1 hour and 55. 5 minutes na lang again para maka-out na tayo.
Kailangan natin mapaabot ng 2 hours para madagdag kay madagdagan ang revenue natin. Kung gusto nyo po mga kawaray, pa-member na po kayo. 25 lang naman po yun. Pwede kayo magpa-member po sa aking munting channel. Ay nangangarap lang tayo sa ating makasahod. Kasi si Bicolano Vlog nakasahod na yan 6,000 daw ang sinahod niya. Mayroon kasi siyang video na umabot ng 200,000 o 100,000. Kaya nakasahod yun si AKP Bicolano Vlog. Ngayon Oragon Vlog na ang niya, binalitan niya. Pangalan. Nagcha-charity yun Yung si kaibigan ko, si AKP Bicolano Vlog. Nagcha-charity siya sa Minsan namimigay siyang pagkain. Kung hindi nyo napapanood, panoorin nyo na. Nandiyan pa rin si mama yun Nanonood pa rin yan Ay, Sir Robbie. Shout out sir. Mega love shout out po. Bigyan kita Wait a minute. Oy, nawala. Salamat po sa pagpasyal, ma'am. Ma'am Robbie. Where na yun? Ba't ganun? Hindi ko madyakitan. Siya. Hindi ko madyakitan sa cellphone ko. Bakit? Ay, siya ba? Wala. Aha. Hindi ko madyakitan. Padyakitan nga dun sa main ko. Yung Robbie. Alam mo ba yung pag-jacket? Hindi ko madyakitan dito. Nahirapan ako Ayaw. Pastilan pag wala cellphone siya. Nahirap Ba't ganun? Shout out sa thank you po sa pagpasok, Ma'am Robbie. Ayan, nandiyan na ma'am. Nabigyan na kita. Ayan ma'am, nabigyan na kita ng ayan, meron ka na pong jacket ma'am. Robbie's now, meron ka na po. Hahatawa si Maripoy Kalas. Nag-ipon pa si GB para sa pambili uli. Okay. Sana ay makaipon siya. Yan, huwag po na sa jacketan si Robbie. Ako lang yung jacket kasi nasa tabi ko lang yan. Ay, gago. Gag. Ay, ano mo yan? Ayun, kaibigan mo. Shout out po, sir, sa mga kapatid ko po. Sina Murphy. Ayop, si ano pala to? Ronalyn lang pala. Ay, si ano to? Si Murphy at si Ronalyn. Pasaway. Hindi, bigyan na lang natin yan. Dapat kanina ka pa nanood Ma'am Ruby. Samuel B. Mix Vlog, paanahan mo naman siya Bigyan mo siya ng dagdag Subscribe nyo naman. Si Samuel B. Mix Vlog mine. Host, nagpaalam na muna ako kasi may susunduin pa ako. Sige, okay lang. Sige, Samuel B. Bigyan na lang kita. 873 yung mo yung subscriber mo, dagdagan lang natin yan. Sir ka dyan. Kasamahan lang pala ni mama niyan. Pag mo nang jacketan si Ruby, ako na lang ang mag-jacket kasi nasa tabi ko lang. Thank you po sa pagpasok sa Samuel B. Mix Vlog sa Maraming salamat 873 ka, mamaya bigyan kita Sir ka dyan. Kapatid pala to ni Maripi. Ruby lang. Gawa ka channel. Bigyan subscriber. Yung mo, yung ginamit mo, pwede ka mag-video dyan. Maganda dyan sa inyo kay marami kang magagawang content. Mas masarap magba-vlog ng tago, nasa bukid. Kasi walang
walang maingay, walang magpapatugtog kasi may copyright ng pag may tugtog. Naka 2 hours na ako main Paalam sa Melby Mix Vlog sa pagpasok Madam Morby, tamsak mo naman ako, day. Sige na, day. Tamsak mo, day. O yung like mo, day, yung ano, day. Paano ba? Hindi ko alam Hindi, madali lang yan. Gawin mo, tamsak mo muna yung ano ko, like. Di ba, nakita mo yung 12? Tamsak mo siya, like ba? Di, gawa ka ng ano, di ba mayroon yan, ano, turo mo nga main, alam mo na ni mama yan Kayong apat, dyan. Si ate Pe, si Rona, si Marip, salamat sa tamsak, 13 na. Paano, di ba? Paano ba? Di ko alam. Madali lang yan. Pindutin mo lang yung, short video lang, kahit yung short video. Niloloko ka lang yan. Linaloko ko. Pasaway ka, Ruby Yan ba yung bunso nyo, Mine? Baka nanonood na rin si nanay. Tinatawanan na kaata ni nanay. Sabi na nanay si Mark, natanga na. Wala namang kausap. Hi, si Shamki Mix Vlog. Thank you po sa pagpasyal, ma'am. Shamki Mix Vlog. Hi, mega love shoutout sa'yo, Mark. Thank you po, ma'am Shamki. Nandito yung darling mo kanina. Si Samuel B. Mix Vlog. Kagigising ko lang kasi. Okay lang. Mabuti yan na may tulog kayo. Patamsak, ma'am Shamki Mix Vlog sa aking live. Naka 2 hours na po ako. Para sa ating 10,000 US dollar to, kailangan natin. $10 pala, 10,000 tuloy. Pastilan. $10 pala para maano ko na. May $6 na po ako Kapalit yata yun, 50 po. 52 ba? 54. Magkano na rin yung $6. May 300 ka na. May pag umabot ng $10, may 500 na. Pag umabot ng $100, malaki na. 5,000 na. Nagbibis mas aalis kami. Sige po, ma'am. Ingat po kayo, ma'am Shamki. Patamsak po. Shamki Mix Vlog, patamsak po sa aking live. Sige, ingat po kayo ni Samuel B. Mix Vlog. Thank you po, sir. Bigyan na lang kita mamaya pagkatapos ka dito sa live. Bigyan kita ng dagdagan natin yung mo. Samuel B. Mix Vlog. Ikaw, ma'am Sam, ilan na po yung nyo, subscriber? Bye-bye na mga kawaray. Inaantok na ako. Maligo pa ako. Maraming salamat po sa nanonood Ma'am Ella Marby Mix Vlog. Kay Samuel B Mix Vlog. Kay Shamki Mix Vlog. Kay Marpy Kalas. Matulog ka na. Maligo pa ako. Ano oras ako kanina gising? Alam na. Mag alas 9 na. Mamay, babay na. Out ko na to. Pa ako. Ligo. Bye-bye. Love you. Kay Robby. Thank you, Robby. Thank you, Robby. Kay Marlo. Tawa ng tawa yan si Marlo. Pinagtatawanan ako niyan minsan pag nagla-live ako Kuya Mor, parang tanga. Salamat sa 13 thumbs up at sa mga nanood sa akin live. Thank you. Sana pagpa-member na kayo sa akin join button para dagdag revenue. Thank you very much. I love you. See you next vlog.